Hello po sa inyong lahat mga kamatyas, muli itong inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. Ngayon naman ay nandito na tayo sa round number 4 games. Ayan, katatapos lang. At ito ang pairing mga kamatyas. Sirks vs. Xiong, Caruana vs. Wesley, Rapport vs. Fiedler, Shankland vs. Mamedyarov, and Dominguez vs. MVL. Ayan, so ang unahin nating i-analyze ay sa bakbakan nila Super Grandmaster Wesley So versus Super Grandmaster Fabiano Caruana. Okay, pagkatapos nating i-analyze ang game na ito, ay mag-a-analyze pa tayo ng ibang games at sa pinakahuling games na i-analyze natin sa round number 4, doon ko ipapakita ang kabuuang resulta at ang standing. Kung gusto nyo makita kagad ang standing, nasa description below lang ang official website link para inyong bisitahin. Okay, so tingnan na kagad natin. Ang ginawa dito ni Fabi ay nag-C4, nag-English opening, nag-C5 naman si Wesley, nag-Knight F3, nag-Knight F6. So ito yung tinatawag na symmetrical English. Nag-Knight C3, nag-Knight C6. O, diba? Medyo may pagkagaya-gaya po tumaya. Nag-D4 at dito kumapture sa D4. Kasi kung gagayahin, ito yung wag nang gagawing gaya. Diba? Pagka ganyan, masagwa na yan. May capture kasi, mauuna kasi. Na kapag kumapture sa D5, may tempo ng E4. So makakaunang makabuo ng sentrong lubos ang puti. Okay? So kaya hindi ginagawa yung todo-todo gaya na yan pag nag D4. So capture sa D4, nag Knight takes D4 at nag E6, nag G3. Ang idea, magwafyangketo. Ang ginawa, nag Queen B6. Yan talagang linya dito, no? Medyo sharp nga lang ito. Nag Knight B3 umatras. Nag Knight E5. Ayan, no? Meron kagad maagang pressure sa C4. Nag E4. Medyo pampabagal ng development ng puti kasi medyo naabala eh. Masarap ng mag Bishop G2 pero kailangan mag E4 para masuportahan ang pawn sa C4. Ang ginawa naman dito, nag Bishop B4. Ano idea ni Wesley? Magda-Knight takes E4. So ang ginawa, nag-Queen E2. O diba? May pang-abala eh. Yung Queen E2, depensa sa E4, depensa na rin sa C4 para maka-Bishop G2 na rin. At dito, nag-D6. Ayan, tuloy lang sa pag-develop. Nag-Bishop D2. Ayan, para kung capturein man ang Knight, ay hindi na magdo-double pawn, may Bishop na. Nag-Castle. Nag-Bishop G2, develop, preparing to Castle. Nag-Bishop D7. Ayan, so ito bookline pa rin naman pero nilagyan ng simbolo na hindi type ng computer engine yan. Ang tira daw dito ay A5. Ah, ang idea mag A4 kaagad para mapaatras kaagad yung knight. Kasi habang napapaatras natin ang pyesa ng kalaban, napapassive, humihina ang quality ng position. Okay, so A5 daw ang tira, mayroong kaagad pang ilang na A4. Yan daw ang mas mabisa. So, balik tayo sa ginawa ni Wesley. Nag-Bishop D7, nag-F4 para naman mapaalis na ang knight na yan. Nag-Knight G6 at dito, nag-Rook C1. O, dito, medyo napasubo nga lang yung pag-F4 kasi hindi makapag-castling. So, nag-Rook C1 muna, nag-Bishop C6, nag-A3. Ah, yun ang idea ng Rook C1. Para kung kumapture man sa knight, capture yung knight sa B3, depensado. Diba? Hindi mabibitin. So kinapture nga para nandiyan na yan eh para save ang tempo, nag-Rook takes C3 at nag-A5. Ang idea, mag-A4 para pag umalis ang knight, may Queen takes B2. So ang ginawa dito, nag-Queen E3. Inawat kagad ni Fabi para mawala ng pressure sa B2. Pero hindi raw yan ang accurate dyan. Ang accurate daw dito ay simpleng Bishop E3. Hindi naman pala kailangan makipag-Queen to Queen. Na kapag nag-Queen A6, then Bishop F2 para depensado ulit ang E4 pawn at o di nawala yung kung mag-A4 man, hindi naka-beaten yung pawn sa B2, nawala na yung Queen eh. Yan daw ang best move. Pero, ayun, balik tayo sa ginawa. Nag-Queen E3, nakipaghamon, nag-Rook A6, dinipensahan ng Queen at dito nag-C5 lang. Kasi kung kakapturin nga, Queen takes B6, Rook takes B6, may A4 pa rin na yun nga yung ayaw ni Fabi, yung ma-pressure sa B2 eh. So, kung kakapture naman, Knight takes A5, Rook takes B2. Sakto lang din. Kaya ang ginawa dito, nag C5, nag D takes C5, nag Knight takes C5, nag Rook A, A8, umatras lang, Nag knight b3, talagang gusto ng queen to queen talaga, at dito tinanggap na ni Wes. Nag queen takes e3, nag rook takes e3, obligado yan para kompleto depensa ng e4. At dito nangulit, nag knight g4, tiniret muna ang tore, nag rook c3 umiwas, nag rook fd8. Ayan, para hindi pa rin makapag-castling, no? Talagang pinipigilan ni Wesley makapag-castling, kasi pag nag-castling, paki-imagine, may a4, mapapaalis ang knight na dumidepensa sa bishop, mabibiti ng bishop pag nag-castling, no? So dito, nag-rook c4 muna. Ayan, so binuksan ang pagkakatres sa a5, nag-bishop b5. Ayan, inatake muna ang torre sa c4. So dito raw, hindi raw type ng computer yan eh. Ang best move daw dito ay e5 lang. Aba, yan lang pala tira. Makikipagsabayan. Paano kung mag-knight takes a5? Tapyasin yung pawn. Mayroong rook takes d2. Mawawala nga pala yung dumidepensa sa knight. Lilipad yung knight, oh. Eh, nakakonekta pa yung bishop. Kung kumapture man dito, may rook takes g2 naman. Sakto. So, kung ang gawin naman bishop takes a5, may rook d3 para atakihin naman ang knight na dumidepensa sa bishop. Tapos dito ang gagawin, rook c3. Ang idea, pag kinapture, babalik nga naman yung bishop. Pero rook e3 check lang daw. King d2, e takes f4, g takes f4, may bishop takes e4. Gracious, ah. Paano kung kumapture sa tore? May bishop takes g2, nakabitin pa yung isang tore. So pag nag-rook g1, knight takes e3, king takes e3, may bishop d5. Ayun, lilipad ang pyesa, nakabitin ang bishop sa a5 eh. Ayun. So e5 nga ang best move. So talagang grabe ang computer ngayon kumarkula, no? E5 lang pala. Pero ang ginawa dito ni Wesley, nag-bishop b5, nag-rook c5, tiniret lang, nag-bishop a4, tiniret naman ang knight sa b3, nag-h3 kumounter si Fabi. So dito, baka mapatanong kayo, bakit hindi nag-knight takes a5, meron kasing b6? So fork, eh paano kung mag-rook g5? Ayun, para makabawi at makatakas naman ng knight pagka umalis ang knight sa g4. So pagka nag-rook g5, rook ac8 lang daw. Nako, yan na ang mabigat na tirang engine. Mapagbibintangan ka ng gumamit ang engine ito. Nag-rook ac8 lang, oh. Na kapag nag-rook takes knight, may rook c2. Bili mo, nakabitin yung knight. Diyan nagkakaroon ng hinala ang tao pagka ganyan ang tirada ng tao. Gumagamit ng engine to. May mga pabitin. Mga ganyan yan eh. Ang lupet, oh. Grabe. Tindi ng accuracy. So, hindi pwede yung knight takes a5. So, ang ginawa ni Fabi, nag-h3, paalis muna sa knight sa g4. Nag-knight f6, umatras. So, nakathreat pa rin ang knight sa b3. Nag-e5, talagang counter ng counter. At yan talaga ang pinakamabisang depensa, ang kumakaunter. Nag-knight d5, ayun. Hindi tipo ng computer engine. Ang tira daw dito ay knight d7. Tempo. So, rook c3, babalik para makaiwas at depensa na rin sa knight. Bishop c6 daw. Paano kung pagtatagpasin? Bishop takes c6, b takes c6. Paano kung capturein? Rook takes c6. Mayroong rook db8. Ah, aatakihin yung knight sa b3. May pressure. Tapos kakapturein yung pawn sa b2. Tagos. Okay. So, yan pala ang laman yan. Pero nag-knight d5 si Wesley, kumapture, bishop takes d5, good move yung ginawa ni Fabi niyan. Bakit? Pag-capture, then knight d4. So, nakaiwas na yung knight sa pagkaka-threat, then nagkaroon pa ng IQP, d5 isolated queen pawn. So, knight d4, nag-b6 tiniret ang tore, rook c7, nag-rook ac8, tinapatan ang tore para maagaw ang c-file, pero nag-rook b7 lang dahil wala rin namang papasukan ang black. Hindi pwede sa c2, hindi pwede sa c1. So nag-rook b8, hinabol ang tore naman na nangangalikot sa ilalim. So kinapture na, capture, nag-king f2 para yung tore naman ilagay sa c1, nag-rook c8, inabangan kagad ni Wesley, nag-b4, ayan. Na bad move si Fabi. So hindi raw yan ang best move. Ang best move ay simpleng bishop e3 lang daw. Turo lang sa weak b6. Okay, so para pag alis ng knight, mamaya may tempo attack sa b6. Ganun lang palang kasimple, no? Pero dito, ang ginawa, nag-b4 si Fabi, nag-a takes b4, nag-bishop takes b4, nag-h5, nagpasingaw na. Ano, balak ni Wesley mag-h4 para ma-pressure ang kingside pawns. So dito nag-king e3, nag-rook c4, nag-h4. Ayan, baka kasi maka-h4 pa si Wes. So nag-knight f8. Ayun, tinagpas na ang knight. King takes f8, nag-rook b1, inatake ang pawn sa b6, nag-b5 lang. Kumbaga, sige, capturein mo. Nag-king d3, hindi pinansin ni Fabi. Bakit? Kasi kung kakapturein, knight takes b5, bishop takes b5, rook takes b5, may rook c3. Check eh. So king f2, rook takes a3, rook takes d5, g6 para walang f5 at ito ay 4 versus 3. Tablacious yan, tabla yan, tabletas yan. Yung ganyan, mahirap makapenetrate ang isang pawn dyan na lamang. Mahirap maramdaman ang extra pawn eh, ng puti sa madaling sabi. So nakakat pa yung king, tabla yan. So kaya malakas ang loob ni Wesley na sige, capturein mo yan. Naaninag na ni Wesley yung ganong tema ng rook and pawn ending. So dito, nag-king d3 si Fabi, nag-g6 lang. Ayun, nag-f5. Pambasag na, nag-g takes f5, obligado kasi mag-f6 push na eh. Nag-rook f1, aba, nagkaroon muna ng pasakali eh, no? Pinahinog muna yung pawn sa f5, nag-b4 na dito, a takes b4, rook takes b4, rook takes f5. Nakabitin yung pawn sa h5, parang delikado pa rin ano, ang black. Nag-bishop d1, dinipensahan, at dito nag-rook f6. Ano mangyayari kung mag-e6 na ang idea ay kakapturin ng pawn sa f7, mayroong rook b7, obligadong bumaba para madipensahan. So, wala, equal pa rin. Nag-rook f6, bishop g4, nag-king e3, rook b1, nag-knight f5, nag-rook b3 check muna, king d4, then tinagpas na ang knight, capture capture, nag-king g7, nag-king takes d5, binigay na ni Wesley. Nag-rook g4, grabe, gagaling nila sa endgame, no? Nag-rook g5 check, capture capture, nag-king g6, nag-e6, capture capture, capture. Walang natira, simot lahat, insufficient material, obligadong tabla talaga. Yan ang bakbakang Wesley and Caruana, mga kamatsyas. So isusunod naman natin ang iba pang maiinit na games na talagang nagkapisaan talaga. Actually mga kamatsyas, itong game lang na ito ang tabla, lahat nagkapisaan. Yan ang i-analyze natin sa next video natin. Okay, maraming salamat muli. Sana natuto kayo dito sa game na ito. At kung kayo ay natuto, pahit naman uli ng like. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na kayo at click nyo notification bell na all para lahat ng ating mga bagong videos ay ma-update kaagad kayo. Kung kayo ay mayroong mga suggestions and comments dito sa inanalyze nating game, comment nyo na lang sa section below. Muli itong inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. God willing ay magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang videos.